So yun, what's up mga kabsat? For today's video guys, guys na naman tayo ng tubig natin guys. Kasi kuwan na dito, bali summer na, wala nang mga ulan. Tignan nyo itong dating napakalakas na ilog guys. Oh, wala na, ang hina-hina na. Bali matagal na hindi ko inano to guys, inayos. Kasi noon diretso ang ulan. Pagka gawa ko ngayon, bukas sira. Kaya mga 5 buwan siguro guys na kuwan na hindi ko tinignan ito. Sana guys hindi nila kinuha yung mga kuwan, yung ibang host natin dyan. Kasi 5 buwan guys na hindi ko inayos to. Ngayon lang ulit kasi wala na talaga kaming tubig sa bahay. Dati kasi guys may kuwan guys, naghihiraman kami na kuwan na tubig. Hinihiram namin yung sa kuwan namin sa tita namin. Pero pati doon sa kuwan nila guys, sa tubig nila sobrang hina na rin. Gawa ng kuwan sa konti na yung tubig sa kuwan sa pinagkukuhanan nila. Kasi nga dito guys konti na, kasi summer na. Kasi sila guys yung pinagkukuhanan nila doon sa bundok, bali bukal yun, bukal. Mahina na ang bukal ngayon. Bali tag-araw na kasi konti na lang yung lumalabas na bukal, kaya mahina na, kaya hindi na umabot yun sa bahay namin. Kaya ngayon naisipan ko na gawin itong kuwan namin, yung house namin. Pero yung house namin guys tapos tignan natin doon sa taas. Bali dito putulin pala natin dito. Oo, dito ko putulin guys para humigop siya doon guys. Doon ko puputulin muna, tapos idugtong ko na lang mamaya pagka humigop na. Sobrang hirap ng pangain dito guys ng tubig. Kung hindi mo ayusin talaga mahirap. Dito guys putulin ko muna dito. Palagi kasi masisira nun guys. Kumbaga ayusin ko ngayon, kabukatan ulit masisira na naman, kaya hindi ko na nasikaso ko. Dating ipot ng ibon nito, may nagpupuga dito na ibon paggabi. May pang-ipot nila dun dating mga ibon dito. Ito ibaba rin natin to guys. Ay naputol pa rin dito. Kailangan natin talian ito mamaya. Talian natin ito mamaya. So guys, punta lang tayo dun sa pinakapuno niya. Subukan natin ipahigop. Yeah. Hirap ng tubig ngayon. Hindi naman tayo mayaman para bili ng tubig. Tapos umabot pa sa puntong guys na kuwan, nagpapalaba na kami, nagbabayad na kami ng naglalaba. Pinapalaundry na namin yung mga labahan namin sa walang tubig. Kasi guys yung hinihiram namin tubig sakto lang na kuwan na pangpan namin, pang ligo-ligo ganun. Kasi konti na lang talaga yung umawod dun sa amin. May dala ako bottles dito guys para pang dugtong. Dito ko pinahigop to guys dito lang. Tingnan natin guys itong tubig kasi na to guys, malinis na malinis ni. Wala na talaga, wala na. Ito, lilipat na lang natin to. So yan guys, dito ko na lang ipapahigop muna, pang temporary lang muna guys, para may dumating dun sa amin na tubig. Kasi wala na talaga kaming tubig. Dito ko na lang ipapahigop dito.
Pero mahirap umikot guys. Kasi pataas. Yan guys, ipahigop ko muna ito. Medyo mataas guys. Ay, naputol pa pala dito guys. Ang dami talagang hiyakan na ito. Hirap mag-ayos. Putol pa pala dito guys. Yan guys, ayusin ko muna ito tapos na may update ko kayo pag nakapahigop ko na. So yun guys, may pahigop ko na dito guys. Tapos doon, tignan na lang natin sa baba kung meron. Kung meron, yan, dire-diretso na yun doon. Pag ganun na tayo. Dapat may natin to kasi wala tayong gagamitin sa bahay. Dito ko na lang muna ay pagka sa susunod na sa susunod siguro na pagpunta ko dito, ayusin ko ulit ito. Dapat dun sa banda taas ang pagkuhanan para mas magalakas yung pressure niya pababa. Okay lang muna dito ko muna pinadaan kasi wala pa namang mga ulan. Babalikan ko to bago ako pumasok sa trabaho para i-secure ko, ayusin ko. Kuhaan ko ako ng isang hose, ipahigop ko dun sa bandang itaas. So yun guys, ito pinagpainit ko kanina para may dugtong ko yung dugtungan ng hose. Parang wala pa dito. Tignan ko lang sa baba. Yan. Dapat siguro dito. Dito putulin ko muna doon. Sigurado manual dito. Update ko kayo ulit kamaya guys pag nandun na tayo. Dito ko lang. Mahirap kasi pag walang taga-video guys. Dito lang tayo. Railing sika. So yun guys, nandito na ako sa bahay. Nagpapahinga na ako. Grabe, mahirap, pagod. Bali guys, alas 12 ako pumunta. Parating na ako, nakauwi na ako 5:26 na guys. So, grabe lang oras ko din. Tapos konti lang yung tubig na dumating dito sa bahay. Konti lang yung output guys. Pero at least meron na guys. Makakaipon din kami, tignan nyo guys. Yan lang guys. Ayan lang. Pero at least kami guys meron. Hindi mag-iipon na kami ng tubig namin. So yun nga guys. Hanggang dito na lang guys. Please subscribe, like and share guys. Thank you. Ingat, God bless. Bye bye.